What's up everyone? Welcome to another video. So ngayon nasa 𝐷𝐿𝐿𝐾 kami. Sama ko ulit si Hayes Wonder. Doon siya na yan. Sineset up niya yung mga nilutuin namin. Itong setup namin ngayon. Got it up here. Usually the spot right here lagi may tao. Buti na tiyempo namin walang tao na yan. Tapos kanina nakamotor kami. Gamit namin itong mini bike ni Hayes. Right there. Tapos yung sa akin hindi ko na binaba kasi nakakatamad eh. Laging i-strap mo pa. But yeah, that's mine right there. Yep. So magluluto muna kami. Pero siyempre bago kami magsimula magluto tsaka mag-vlog, magsashot muna kami. Siyempre got Hennessy. Pulutan muna kami ng mani. See. Shot bro. Double vlog to. Cheers. Cheers guys. Sumasabit. Woo. Tapos sabayan mo ng sunbig light. Oh. Sigurado maaga ako matutulog. Tatakasan ko si tatakasan ko sa mamaya si Hayes. Tatago kay hagdan mo. Yes. Guys, so muna maglililempo muna kami. Habang hinihintay natin itong lempo na pinapakulo na pang dinakdakan. Ito, start naman tayo sa lempo. Sabayan natin ang gulay. Kailangan keep it green, diba? So ngayon, medyo nainitan kami. So nilagyan namin ng dala ni Hayes. 𝐷𝐢𝐤𝐿. Stig. So parang meron kaming mess pupunta doon. Tapos dito lang galing sa galon. So may bago tayong experiment. Ayan. Imbis na ano, gagawin natin. Dinakdakan. Matawa to eh. Hindi pa ako nakagawa ng dinakdakan. Pero, eto yung sauce na paglalagyan natin. So, kumulo na to. Ngayon, iihaw natin para malambot siya. Tapos, sabi daw nila, lagyan ko ng salt and pepper. You're the judge. Titingnan natin kung anong kalalabasan niya. Lagay ko to sa fridge para, no, hindi na, lalamig siya. Habang iniintay natin yun, itong gagawin natin. Pampulutan. So, lalagyan mo tong lempo, tapos lalagyan mo dito. Parang Korean style. Alam mo yung... Ibalot. Lagyan mo ng konting kenta sibuyas. Ibalot. Ibalot. Balot. Sausa mo dyan. Patikim. Panalo. Ito, okay lang kasi it's nature's food. Oops. Patay. Tinahan yung bubong ko. So sir, ano niluluto natin dyan? Dinakdakan po, sir. Yes! Ngayon po natin, first time natin gagawin dinakdakan. Yung dating gumagawa ng dinakdakan natin na fire out po eh. Kaming dalawa na lang natitirang empleyado. Cameraman, tsaka actor. So niya, pinapakulo namin yung lempo. Tapos anong gagawin natin? Pagkatapos sa pakuluan, titimplahan natin para ihaw natin dito. Kasi bawal magpaapoy dito ngayon. May fire restriction, stage 1. Make sure that you guys are aware and educated. Kasi pagka summertime dito sa Las Vegas, madaling matsunog eh. Yung ano? Yep. Yung green. So, make sure you guys are aware. So, pagkatapos natin grill mark, chop-chopin natin, then titimplahan, and then shot ulit. So, sir, kukuha muna ako ng bok choy sa fridge ni Hayes. Ay, parang batas. Laki ng talong mo dito ah. Woohoo! At syempre, ito na yung final recipe ni mga luto ni Hayes. Bok choy natin. Yan po. Dinakdakan syempre. Saan ka pa? Patikim. Nagsimula sa patikim.
Pero masarap uminom pagka... Oh, diba? Pag pwede. uminom ka Shots, ng sir. ano, Thank you. shots. Swabe talaga. Banayag whiskey. Tindi mo, boy. Tikman mo, sir. Binalot. Binalo. Yun, no? Pwede. Yeah. Actually, talong Korean dyan. Ang sinasabi mo, dapat bok choy, lempo, toyo, kalamansi. Kuha pa tayo ng bok choy. Talo ang Korean dyan. So habang nagluluto si Hayes, magpapalipad muna tayo ng drone shot natin habang iwan muna kita, Hayes. Palipad muna tayo. Looking for a reason, driven by the heart, fighting for a season, with sadness fall apart. Tell me not to worry, tell me to be strong, be my true reminder of where my love belongs. We'll be cutting edge, make a brand new sketch. Fire in the heart, flipping hearts around. We'll be changing all that's wrong. And baby, hold on, bring it on. We'll be running the show, bring it on. Take it all as we go, bring it on, let's go. Bring it on, let's roll the dice. Bring it on tonight. Oh, wow. Oh shit, isang mataas to. Cheers. Cheers. Good times. Cheers, good times. Ay mga bossing, so ngayon medyo dumidilim na. Hindi na namin na ulit nakikita yung mga dapat namin makita. Tapos meron tayong bagong bukas na Vote! Bote! Vote! Bago. Tanga na, nakakapagod magluto nakaupo. Oo. Hindi na, next time, hindi na tayo magluluto na nakaupo. Ang hirap magluto na nakaupo. Check this out, check this out. Siyempre, magre-relax na kami. Ito mga pulutan namin ngayon. Check it out, bro. Inakdakan, siyempre. So, bukas na namin papakita sa inyo yung view namin. Calling it a night. See you tomorrow morning. Maganda pag sa taas.